Praise the Lord. Amen. Batiin po natin yung ating katabi ng a blessed day. Amen. Pinagpalang araw, kapatid. Praise the Lord. Sa lahat ng nagsisigopuan, nagsisigandahang mga kapatid, praise the Lord. Amen. Nagpapatunay lamang na tayo po ay buhay sapagkat tayo po ay nagsasabi ng praise the Lord. Amen. Sabi ng ating inawit kanina, Psalm 150 verse 6, let everything that has breath praise the Lord. Amen? Alam po natin lahat, mga kapatid, sa buhay ng ating hinaharap sa mundong ito ay punong-puno ng hamon. Sino po ang araw-araw may hamon sa buhay? Amen? May hamon sapagkat nariyan si kalaban sa buhay natin. Amen? May hamon sapagkat sa bawat araw mayroon tayong pagkikibaka. Amen? And it requires a great deal of sacrifice, discipline, and determination. Amen? Nangangailangan ito, mga kapatid, ng matinding disiplina, sakripisyo, at determinasyon. Pag wala ito, mga kapatid, marahil ay wana. Amen? Hindi natin kakayanin. But then, alam po natin, mga kapatid, sa ating buhay, we need to decide. We need to be determined. Sa lahat ng aspeto ng buhay natin, kailangan natin ng isang desisyon na kung saan ay determinado tayo na gumawa, humakbang, at harapin ang lahat ng ito sa buhay natin. Amen? But, being a Christian, mga kapatid, alam po natin, sabihin na natin, marami tayong pwedeng desisyonan sa buhay. Marahil ay pagda-diet, lalo-lalo mga babae. Ano po? May tinuturo si Lord sa buhay natin kung ano yung ginagawa natin, mga kapatid. We are determined to do something. Yes, mga kapatid, pangkaraniwan na nangyayari sa buhay natin. Pero ngayon, bilang mga Kristiyano, we are determined, not just only determined, but we should have a holy determination. Amen? Why holy determination, mga kapatid, ang kailangan natin? Sapagkat kung titignan mo, determinado ka na mag-diet. For what? Amen? Kung para lang sa iyo yan, you will fail. Amen? You will fail in the sense na marami pong side effect na mangyayari sa buhay mo. Amen? But that dieting, when you do it for God, you will have a holy determination. Then kasama mo si Lord sa bagay na yon. Meaning to say, the purpose of which is para sa Panginoon. Amen? Ang layunin mo ay para sa Panginoon. Magda-diet ka dahil humi-heavy ka na. Amen? Nagiging heavy ka na, kailangan mo na mag-diet. So Lord, para lalo akong makapaghayo, lalo mo akong gamitin, mga Lord, para sa ganun ay hindi ako mabigat, hindi nabibigatan yung aking mga paa na lumakad ng malayo, humayo ng malayo, ay magda-diet ako. So there is an involvement of God in our life. Amen? Yung ginagawa natin ay para sa Diyos. Amen? Pag sinabi mong holy determination, I believe, mga kapatid, marami po tayong plano sa buhay. We are decided to do something. We are decided to plan something. We have decided to have a project marahil sa buhay natin, mga kapatid. Marami po yan. Pero the question is it from God? Is it offered to God? Is God involved in our plan? Ito po ay kailangan po natin, mga kapatid. As a Christian, we are not just only determined, but we should have a holy determination in our life. Amen? Holy determination in the sense that it should be according to God's will. God is always there. God will always prevail in our plans, in our whatsoever, mga kapatid, na dinideside natin sa buhay o determinado kang gawin isang bagay. See to it na ang Lord po yung nangingibabaw sa buhay natin. Amen? So we all know, mga kapatid, sabi ng John 15 verse 5 that apart from Him, we can do nothing. Amen? So, kailangan po natin yung holy determination, mangingibabaw si Lord sa lahat ng bagay ay hindi natin kaya yan kung wala siya. Amen? Sabi ng Zechariah 4:6,
It is not by might nor power, but only by the Spirit of the living God. Amen? Mangingibabaw yung Espiritu ng Diyos, hindi yung kakayahan natin, hindi yung kalakasan natin, kundi yung Espiritu ng Diyos sa buhay natin. Amen? 1 Corinthians 10:31, ano man ang kainin mo, inumin mo, ano man gawin mo, gawin mong kalugod-lugod sa Diyos. Amen? Meaning to say, naroon lagi yung to please God, to obey God, to follow God in your life. When you determine, when you decide to do something, it should be according to God. Amen? Mangingibabaw si Lord sa buhay natin, mga kapatid. Amen? Why? Magpaplano ka, who will approve your plan? God will only approve your plan. Sabi ng Proverbs 16 verse 9, tayo po yung nag-iisip, pero si Lord po yung mag-a-approve ng ating mga plans. Amen? Sabi ng Proverbs 19 verse 21, ito po mga kapatid, marami tayong pinaplano, pero si Lord po yung mananaig sa buhay natin. Amen? Still mga kapatid, si Lord lagi po yung mananaig sa buhay natin. Amen? Ano po yung pinagdidesisyonan natin sa buhay? See to it na si Lord ay nangingibabaw sa buhay natin. The Lord will always prevail in each and every plan that we have in life. Amen? Mga kapatid, hindi mo pwedeng sabihin bukas yan ito mangyayari. Ito yung plano ko, ito yung mangyayari sa bukas. No, mga kapatid. Sabi ng James chapter 4 verses 13 to 15, hindi mo kayang sabihin ang bukas. Amen? Kung magpaplano ka, kung luluubin ng Lord, ito yung mangyayari. Amen? Ito po yung katwiran ng isang tunay na anak ng Diyos. Amen? Hindi yung nagde-decide ka with your own. Nagde-decide ka kung ito'y luluubin ng Lord, mangyayari. Amen? Kung luluubin ng Lord, mangyayari, mga kapatid. Amen? Ito yung katwiran ng bawat tunay na anak ng Diyos. Amen? At sa buhay natin, mga kapatid, kailangan po natin na si Lord ang mangingibabaw lagi sa buhay natin bilang Kristiyano. Iba na yung kalagayan natin ngayon. Dati, nasa kamunduan tayo, wala tayong relasyon sa Diyos, nangingibabaw yung self, nangingibabaw yung sarili natin. Nagpaplano kang mag-asawa, sarili mo ang nasusunod, wala kang consultation sa Lord, wala kang sinisik na approval sa Panginoon, ginagawa mo as if para lang sa'yo yun, mga kapatid. Feeling mo na type mo siya, feeling mo na maganda siya, feeling mo na para bang gusto mo nang mag-asawa, sige, go. Amen? But now, mga kapatid, Lord, siya ba? Siya ba yung para sa akin na binigay mo? Di ba? Nagtatanong tayo sa Panginoon. Lord, ito ba yung gusto mong plano sa buhay ko? Nagtatanong ka sa Panginoon. Si Lord ang magkakaroon ng kinalaman sa buhay mo. Siya yung mangingibabaw sa lahat ng plano natin sa buhay. Amen? So we need not just a determination, but we need holy determination. When it comes to holy determination, mga kapatid, si Lord yung magpiprevail. Si Lord po yung mangingibabaw sa ating mga desisyon sa buhay. Amen? Are you determined now, my brothers and sisters, with holy determination? Let's all stand and read Daniel chapter 1. Basahin natin yung buong chapter noon, verses 1 to 21. At bigyan natin ang diin ang verse 8. Sabi doon sa Daniel chapter 1, verses 1 to 21, in the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, came Jebunabdesar, king of Babylon, and to Jerusalem and besieged it. And the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hand with part of the vessels, Tagalog po, at ibinigay ng Panginoon ng kanyang kamay si Jehoiakim na hari ng Judah, hari na sa Judah, 10 bahagi ng mga kasangkapan ng bahay ng Diyos at ang mga yaoy dinala niya sa lupain ng Sinar sa bahay ng kanyang Diyos at ipinasok niya ang mga kasangkapan sa silid ng kayamanan ng kanilang Diyos, ng kanyang Diyos. At ang hari ay nagsalita kay Aspinas na puno ng kanyang mga bating na siya'y magdala ng ilan sa mga anak ni Estrael sa makatuwid bagay sa lahing hari at sa mga mahal na tao. Mga binatang walang kapintasan kundi may mabubuting bikas at matatalino sa lahat ng karunungan at bihasa sa kaalaman at nakakaunawa ng dunong at may ganyang kakayahan
na makatayo sa palasyo ng hari at kanyang tuturuan sila ng turo at wika ng mga Kaldeo. At ipinagtakda ng hari sila ng bahagi sa araw ng pagkain ng hari at sa alak ng kanyang iniinom. At siya'y kakandiliin na 3 taon upang sa wakas niya o'y makakatayo sila sa harap ng hari. Na sa mga ito nga, sa mga anak ni Joda, si Daniel, si Ananias, si Mishael, at si Azarias, at pinangalanan sila ng pangulo ng mga bating. Kay Daniel ang pinangalan ay Belshazzar, at kay Ananias ay Shadrach, at kay Mishael ay Meshach, and kay Azarias ay Abednego. Ngunit pinasyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya ay hindi magpapakahamak sa pagkain ng hari o sa alak man na kanyang iniinom. Kaya kanyang hiniling sa pangulo ng mga bating na siya ay huwag mapahamak. Si Daniel nga ay pinasumpong ng Diyos ng lingap at habag sa paningin ng pangulo ng mga bating. At sinabi ng pangulo ng mga bating kay Daniel, "Ako'y natatakot sa aking Panginoong Hari na nagtakda ng iyong pagkain at ng iyong inumin, sapagkat bakit niya makikita na ang iyong mga mukha ay maputla kaysa mabinata na inyong mga kasinggulang. Isa sa mga panganib nga ninyo ang aking ulo sa hari." Nang magkagayoy, sinabi ni Daniel sa katiwala na inihalal ng pangulo ng mga bating kay Daniel, kay Ananias, kay Mishael, at kay Azarias, "Ipinamamanhik ko sa inyo na subukin mo ang iyong mga lingkod na 10 araw at bigyan kami ng mga gulay na makain at tubig na mainom. Kung magkagayoy, masdan mo ang aming mga mukha sa harap mo at ang mukha ng mga binata na nagsisikain ng pagkain ng hari at ayon sa iyong makikita ay gawin mo sa iyong mga lingkod." Sa gayoy, dininig niya sila sa bagay na ito at sinubok niya sila sa 10 araw. At sa katapusan ng 10 araw ay napakitan lalong maganda ang kanilang mga mukha at sila'y lalong mataba sa laman kaysa lahat ng binata na nagsisikain ng pagkain ng hari. Sa gayoy, inalis ng katiwala ang kanilang pagkain at ang alak na kanilang inumin at binigyan sila ng mga gulay. Tungkol nga sa 4 na binatang ito, pinagkalooban na sila ng Diyos ng kaalaman at katalinuhan sa lahat ng turo at karunungan at si Daniel ay may pagkaunawa sa lahat ng pangitain at mga panaginip. At sa katapusan ng mga araw na itinakda ng hari sa pagharap sa kanila, ay pinasok nga sila ng pangulo ng mga bating sa harap ni Nebuchadnezzar. At ang hari ay nakipagsalitaan sa kanila at sa kanilang lahat ay walang nasumpungan gaya ni Daniel, ni Ananias, ni Mishael at si Azarias, kaya sila ay nangatili sa harap ng hari. At sa bawat bagay ng karunungan at unawa at inusisa ng hari sa kanila, nasumpungan niya silang makasampung mainam kaysa lahat ng maniko at mga engkantador na nga sa kanyang buong kaharian. At lastly, the first verse, at si Daniel ay namalagi hanggang sa unang taon ng haring 0. Let us pray. Lord Jesus, sa oras na ito, Panginoon, habang binabasa namin, Panginoon, ang mapagpala, mahiwaga, at makapangyarihan mong salita, naniniwala kami, Panginoon, nangusap ka na sa puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Naniniwala kami, Panginoon, binuksan muna, Panginoon, ang aming mga puso upang pumasok ang pagpapaliwanag mo sa buhay namin sa mga salita mo, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa umagang ito na pinagkaloob mo sa buhay namin sapagkat mayroon pong gawain para sa iyong pangalan. Mayroon kami, Panginoon, o God, na oras na kung saan, Panginoon, ay sumamba sa iyo at makinig ng mga pangangaral mo sa buhay namin upang kami ay matuto. At Lord, magkaroon kami ng pamantayan upang, Panginoon, sa bawat desisyon na aming gagawin sa buhay, Lord, maging determinado kami sa bawat bagay ayon, Panginoon, sa iyong panukala, ayon, Panginoon, o God, sa iyong gusto, ayon sa iyong kalooban, ayon sa nais mo, Panginoon,
ayon Panginoon sa itinakda mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Mangyari po, O Diyos, na isip po namin, Panginoon, ang iyong kalooban sa bawat gagawin namin, Panginoon, O God, na desisyon sa buhay namin. Na Lord, bilang anak mo, O God, nananampalataya kami, ikaw na Ama ay hindi magkukulang sa buhay namin sa bawat paglapit namin sa iyo, Panginoon. Lord, kung hindi para sa amin, ay hindi mo ipagkakaloob, Panginoon. Kung kaya't, Panginoon, sa aming panalangin, Panginoon, nag-aantay kami, Panginoon, na yung kasagutan na ito ba ay hindi, oo, o kaya mag-antay kami, Panginoon. Lord, ayaw mo, Panginoon, sa buhay namin, Panginoon, sa oras na ito, kayo po ay mangusap sa buhay ng bawat isa. Turuan mo kami, Panginoon, O God, na may kabanalan ang aming mga desisyon, Panginoon, na gagawin namin, Panginoon, sa buhay namin upang sa ganun, Panginoon, hindi po masayang, Panginoon, bagkus, Lord, ito po, Panginoon, O God, ay kaaya lamang, Panginoon, sa iyong harapan. Mangyari po, O Diyos, sa oras na ito, na kayo po, Panginoon, ang personal, Panginoon, na maranasan ng bawat isa at mangusap, Panginoon, at matanggap namin, Panginoon, ang tunay mong mensahe, Panginoon, sa araw na ito. Lord, salamat po, Panginoon. Patawarin niyo po ang bawat isa sa amin. At Lord, patuloy ka, Panginoon, God, na malaya, na kumilo sa buhay ng bawat isa sa amin. Maging iyong abanlingkod ay itago niyo, Panginoon, sa iyong likuran upang kayo lamang, Panginoon, na makita at marinig, Panginoon, ang kabanalan mo, Panginoon, na siyang sumakop sa aking buhay, Panginoon, upang Lord, ang kahinaan ko hindi makita, pagkus, Lord, ang iyong kapangyarihan, ang iyong kadakilahan, ang makita lamang, Panginoon, sa mamamagitan ng aking buhay. Salamat po, Diyos, mangyari yung nais, ang iyong kalooban sa araw na ito, Panginoon. At Lord, handa po kami, Panginoon, at tanggapin anumang, Panginoon, ang iyong pangangaral sa umagang ito, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Malaya ka, Panginoon, have your way sa buhay ng bawat isa sa amin. Ito po ang aming samot panalangin in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung titignan po natin, mga kapatid, ang Daniel chapter 1, 3 years after the king of Joachim in Israel, sa Judah, mga kapatid, siya po ay naging hari sa kanyang pangatlong taon ng paghahari ay napasok ni King Nebuchadnezzar ng Babylon or Iraq. Yung Babylon dati, mga kapatid, ito po yung Iraq this time. Amen? So napasok ni King Nebuchadnezzar na king of Babylon ang Jerusalem na kung saan ay si King Joachim ang 3 years ng hari doon, mga kapatid. At nasakop niya ito at inalaw ng Lord na masakop po yung buong Judah o buong Israel, mga kapatid. At ito po yung dinala ng Babylon ang lahat ng mga kayamanan ng Israel. Amen? So, kinamkam nila, sinakop, mga kapatid. Kung titignan po natin, ano ang sitwasyon ng Israel that time? Sila po ay napasok ng mga makamundo, mga kapatid. Ang namumuno ay isang makamundo na kung saan ano ang ipapatupad nila sa mga tao. Anong klaseng patakarang kaya ang kanilang mayroon? Sa buhay ni Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, mga kapatid, sila po ay mga anak ng Israel o bayan ng Israel, sila po ay, kung tayo po mga kapatid ay Pilipino, tayo po ay taga-Pilipinas, sila po ay mga taga-Israel. Amen? So, sa madaling salita, mga kapatid, nandoon po yung hangarin nilang pumasok na makapagtrabaho o makapaglingkod sa hari. Or, sila po ay makapagtrabaho doon sa kaharian ni King Nebuchadnezzar. Amen? Pero alam ng lahat, alam ni Daniel, alam ni Shadrach, alam ni Meshach, alam ni Abednego, ang magiging kalagayan nila na magkakaroon ng defilement, mga kapatid, sapagkat ang mismo yung kinakain lamang ni Hari, ni Haring Nebuchadnezzar, ay mali na po yung magiging proseso, mga kapatid. Amen? Mayroon na pong dishonoring, disrespecting of our God sa ginagawa ng palasyo. Amen? Mga kapatid, I have recollected the past noong ako po ay nasa Sunday school teacher pa ako ng mga bata and we used na magturo ng mga kwento o biblical stories, mga kapatid. Sa pag-aaral namin noon about this Daniel chapter 1, lumabas doon o napatunayan doon na
bakit nagkakaroon ng defilement or disrespecting or dishonoring yung mga kinakain ng hari. Bakit, mga kapatid, alam nyo ba kung bakit? Ito po sa verse 8, sabi ni Daniel doon, kasi alam ni Daniel ang patakaran o ang ginagawa ng palasyo. So what do you expect about the worldly people? Of course, worldly things ang gagawin nila. And one thing na discovery ni Daniel, ito po. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with a portion of the king's meat. Amen? Or with the wine which he drank. Therefore, he requested of the prince of the Enoch or eunuchs that he might not defile himself. Ngunit pinasyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya'y hindi magpapakahamak sa pagkain ng hari. What is this pagkain ng hari? What is this food of the king? You know, my dear brother and sister, the food of the king is prepared by the dried waste of human being. Yun po yung ginamit na panggatong sa pagkain ng kaharian. Kung bakit naging defilement. Amen? Kung bakit ito ay hindi kalugod-lugod sa Diyos, sapagkat yung dumi ng tao, pinatuyo yun at ginawa pong panggatong ng pagkain na sa palasyo. Amen? Ito po yung kung bakit. Alam ni Daniel ito, mga kapatid. Kaya nag-stand siya, he is determined, he is decided not to be involved in this defilement, mga kapatid. Amen? Why? Because doing this, to be involved in this, will be a disrespectful to our God. Amen? Dishonoring to our God. Ayaw niya ito. Even us, mga kapatid, there will be no compromise in our life. Kung alam mo na na mali na yan, mga kapatid, hindi na ayon sa Diyos, you have to stand. Amen? Kung minsan sa buhay natin ito, sa harian na yan, mga kapatid, kung saan, hari na po yung haharapin nila, patakaran na ng hari, mga kapatid. But then, wala po siyang iniisip yan, kundi sumunod sa Diyos. Sapagkat sa kanya, kay Daniel, walang imposible sa Diyos. Pag ang gagawin mo ay para sa Diyos, amen? Kung ikaw ay tatayo para sa Diyos, wala pong imposible, mga kapatid. Amen? Kaya ayaw niya ma-involve ito. What if, mga kapatid, sa ating buhay, meron tayong kanyang-kanyang trabaho, ang ating amo, mga kapatid, magkakaroon siya ng, marahil may mga tradisyon siyang ginagawa o patakaran siyang, alam po natin mali. What should we do, mga kapatid? Ano pong gagawin natin? Magko-compromise ba tayo? Sige, okay lang. Kasi pansamantala lang naman ito na lilimutin ko ang aking Diyos. Amen? Kuminsan, nagiging ganito yung sitwasyon ng bawat isa sa atin. Pero, sa halimbawa ngayon na ginawa ni Daniel, para maghalimbawa sa buhay natin, siya po ay tumayo. Silang apat, Daniel and his three friends, stood. Amen? Tumayo po sila sa kanilang pananampalataya. At naniniwala sila na hindi sila mai-involve sa bagay na disrespectful sa ating Diyos. Amen? Kaya nga, kuminsan sa buhay natin, mga kapatid, itong katiwala dito sa kaharian, the head of the eunuchs, mga kapatid, yung eunuchs, mga kapatid, we can define that eunuch in three things. Amen? Either ito po ay impotent, either ito po ay incapable of sexual urge, or ito po ay castrated. Castrated means na-remove po yung kanyang testicle, so wala po siyang urge sexually. Amen? So ito po yung katayuan ng mga bating or eunuch. Amen? Ito po yung eunuch o kaya bating. Amen? Sa madaling salita, mga kapatid, during those period, mga kapatid, dahil napakasiloso yung mga hari kasi marami po silang asawa. Amen? Ayaw nila mahaluan ng mga anak ng Diyos ng mga artistahin, of course. Amen? Dahil sila po ay magsiselos. Amen? Very suspicious po sila, mga kapatid. Amen? Even up to now, this Saudi Arabia, yun po ang kanilang kaugalihan. Amen? Yung talagang original na Saudi, mga kapatid, pag pumunta ka sa bahay nila, hindi mo makikita ng mukhaan yung asawa nila.
Amen? Kung minsan nagtatago yan, pasilip-silip na lang. Amen? Na naranasan nyo na ba, mga kapatid? Pero there are some Saudi women nakikitungo. Amen? Ito yung mga modernized na. Amen? Modernized na. Pero yung mga old style or yung mga sinasabi nating primitive Saudis, manahil, mga kapatid, ito po yung itinatago nila yung asawa nila. Ayaw nila. Kaya makikita nyo, mga kapatid, kung bakit may pilo yan, may cover. Cover your head. Cover your head. Cover your head. Di ba? Ganun po yung sinasabi ng mga mute, mute. Amen? Cover your head. Yan. Mag-asawa kayo, where is your husband? Ask your wife to cover your head. Di ba? Ganun po, head. Hindi ko alam. Hair pala yun. Amen? Glory to God. So, sa bagay na ito, makikita po natin. Well, in the Philippines, nangyayari din. Sino po? Mga artista. Di ba? Tingnan nyo, yung mga kasama, yung mga alalay ng mga artista. Di ba? Nag-aalalay ba sila ng matipunong lalaki? Hindi. Mga ganon. Di ba? Di ba? Ito po yung mga alalay ng mga artista ng babae, mga kapatid. Bakit? Para safe sila. Kasi impotente. Amen? Kasi walang sexual urge. Kasi castrated. Amen? May mga taong ganon. May mga lalaking ganon, mga kapatid. Amen? So, biblically, mayroon, mga kapatid. Amen? Bagamat siya ay male o lalaki siya, pero siya po ay incapable. Amen? You know what I mean? Alam niyo na po yung gusto kong sabihin. Amen? So, ito po yung mga bating. Amen? Bating ba? O pating? Bating. Ah, bating. You know. Amen? So, glory to God, mga kapatid. So, dahil sa nais ni Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego na makapasok sa karyan para magtrabaho, of course, parang tayo, mga kapatid, gusto kong pumunta ng Saudi Arabia makapagtrabaho. Amen? Sa gitnang silangan. Pero alam mo yung mga defilement dito. Ano po yung mga defilement dito, mga kapatid? Unang-una, prohibition of our exercising our faith. Amen? Pinagbabawal na po yung ating pag-exercise ng ating pananampalataya. Alam po natin yan. So, anong gagawin natin? Anong ginawa natin, mga kapatid? Humadlang ba ang patakaran na yan? Humadlang ba ang batas nila sa buhay natin? Mapi. No. Amen? Because we stand with our faith. Amen? Tumayo tayo sa ating pananampalataya. So, nandito tayo ngayon. Malaya po tayo sumasamba sa Diyos. Amen? Walang nakakapigil sa atin. What if, mga kapatid, kung kayo po ay kagaya ko, nung dumating ako dito, talagang grabe po yung persecution. Amen? Wala pong house, wala pong room na ginagamit, kundi sa desierto kami nagpupunta, naghahanap kami ng isang puno na parang puno ng kamatsili. At doon kami sa ilalim noon, tanghaling tapat. Isang gitara, dami namin doon, pero hinahabol pa rin kami ng mga Pilipino na spy. Amen? Alam niyo na ang gusto kong sabihin kung sino yung mga Pilipinong spy na yon. Amen? Mga bayaran. Amen? Sa bawat turo nila, maituturo nila, mabibihag nila, ay mayroon po silang pera. Amen? Na binabayad sa kanila. So, ito po yun, mga kapatid, ang nangyari sa buhay natin. But then, mga kapatid, we know na bawal mag-exercise ng faith sa Saudi Arabia. Pero sa Panginoon, mga kapatid, wala pong bawal sapagkat ang Diyos ay Diyos na walang imposible. Amen? Kagaya ni Daniel, simangguni siya kaagad, nakipag-ariglo siya kaagad doon sa head ng mga eunuchs. Amen? Ito po yung katiwala ng kaharian. Amen? Na kung papasok ka doon, para yung ano yan eh, personal manager, personal manager, marahil. Or HR department, marahil yan. Amen? So sila po ay papasok doon, pero alam nila ang mangyayari. Amen? Magkakaroon ng pagkain na ganon, ihahanda nila ng ganon, iinom sila ng alak, dahil yun po yung patakaran doon. Amen? Makikihalubiro ka, makikisama ka, makikisama ka pa nga. Pero of course, depende na yan sa bawat pananampalataya natin. Kung tayo po ay makikisama, amen? O makikisama lang. Amen? Magkaiba po yung makikisama at makikisama. Amen? Pag alam mo ng masama,
ayaw mo na. Kagaya ni Daniel, before that, mga kapatid, ito na yung sinabi niya. Kinausap niya kaagad yung pinuno ng bating na kung saan ay ayaw kong magkasala sa Diyos, ayaw kong ma-involve sa bagay na yan. And then, pinub nila. Dahil sa kanilang determinado sila, mga kapatid, na tumayo sa kanilang pananampalataya, may nangyari ba, mga kapatid, sa kanila? Wala. Amen? Kung determinado ka na tatayo sa Panginoon, this is now the holy determination, it is not only your determination alone. It is not a self-determination, but it is a holy determination. Holy determination in the sense that you are standing firm in your faith before God. Amen? Holy in the sense that you want to obey God in your action, in your decision. Kaya nga, holy determination, mga kapatid. Amen? Pag nandoon po yung holy determination, mga kapatid, hindi ka iiwan ng Lord. Amen? Sabi ng Hebrews 13:5, I will never leave nor forsake you. Amen? And sabi ng Exodus 14 verse 5, I will fight for you and you will hold your peace. Amen? God is telling to us, I will fight for you and you will hold your peace. Amen? Provided that tayo po mga kapatid, tumatayo tayo sa ating pananampalataya. Amen? That ayaw mong mag-compromise, tumatayo ka anuman ang mangyari. Lord, tatayo ako, ikaw ay Diyos na walang imposible, tatayuan ko yan, Lord. Then si Lord, siya po yung gagawa ng kaparaanan. Amen? Maraming tao nagdesisyon ayon sa kanilang sarili, ayon sa kanilang pakiramdam. This is our self-determination, mga kapatid. But we don't need that. Ang kailangan natin yung holy determination na kung saan si Lord ang mananaig, mangingibabaw sa buhay natin. Sa bawat desisyon natin, si Lord yung mangingibabaw. You feel like going home, marahil. You feel like going to get married, marahil. Ang tanong, yan ba ay galing sa iyo o galing na sa Lord? Itanong mo sa Lord yan. Amen? Bigay mo kay Lord, Lord, I seek your final approval. Amen? I lay down my plan, Lord. Pag-pray mo yan, ibigay mo kay Lord. Amen? Kung i-approve ng Lord o hindi. Amen? O kaya marahil sasabihin niya, dagiga, wait. Amen? Ba din? Mungkin. Marahil ganito po yung gagawin ng Lord sa buhay natin. Amen? As tayo po yung anak ng Diyos, mga kapatid, may relasyon tayo sa Kanya. For sure, mga kapatid, sasagutin tayo ng Panginoon. Amen? Kailan? Sa Kanya lang po yun, mga kapatid. Paano? Kung hindi ka pa handa, hindi sasabihin ng Lord. Anak, hindi ka pa handa. Ito gagawin mo. Hindi ka pa handa. Amen? May panawagan ka, pero mag-antay ka. Hindi pa ito yung panahon na ikaw ay magiging leader. Amen? Antayin mo. Wait for it. Surely it will come. Habakkuk 2:3. Amen? Wait for it. Surely it will come. Magtiis lang tayo, mag-antay lang tayo, mga kapatid. Ang pangako ng Diyos, tutugunin niya sa takdang panahon ayon sa Kanya. Amen? So, sa nangangulungan, mga kapatid, sa buhay natin, nangangailangan tayo ng approval ng Diyos. Though we are determined to do something, pero kailangan natin ng holy determination. Amen? Banal na desisyon sa buhay natin. Amen? Na kung saan ang Lord ang nag-approve na noon, then we are ready to exercise or apply or do yung bagay na yon. Amen? So kailangan po natin, mga kapatid, yung holy determination. Like David, like Daniel, mga kapatid, tumayo siya sa kanyang pananampalataya, isinangguni niya sapagkat, mga kapatid, alam niyo po yung proseso na bago ka pumasok sa karihan para magtrabaho, paglingkuran ang hari, you need a training for 3 years. Amen? Tingnan po yung 3 taon, mga kapatid. 3 taon yan. Pero si Daniel, mga kapatid, nagbigay siya ng hamon, challenge, doon sa pinuno ng mga bating. Amen? Pinub niya talaga. Dahil determinado siya, hindi siya pinabayaan ng Diyos. Amen? So sabi doon sa verse 12, ipinakita ng Lord
pinakita ni Daniel na, ito po, subukan mo kami ng 10 days na kami kakain ng gulay at iinom kami ng tubig. That's it for 10 days and you will find out the difference, the big difference between we and those people who are serving the king at the present time. Amen? Na sila po ay kumakain ng lutong palasyo at kami ngayon ay kakain ng gulay ng luto namin. Amen? Ito po yung hamon niya. Daniel chapter 1, verse 12 to 15. Amen? Ito yung challenge in Daniel. Because Daniel wants to prove. Amen? He has that determination, the holy determination. So, he has that guts to stand for that proof, mga kapatid. Amen? Tatayo siya. Sige, tignan mo ko. How many of us can say, can challenge the people, okay, watch for me. Tignan mo ko kung paano ako bilang Kristiyano. Amen? Ganito po yung sitwasyon na ginawa ni Daniel. Sabi doon sa pinuno, sige, tignan mo kami. Kung paano kami yung mga anak ng Diyos. Kakain kami ng ganito na nakakalugod sa Diyos at ikumpara mo yan sa mga kumakain na hindi nakakalugod sa Diyos. Tignan mo, pagmasdan mo kung ano ang mga magiging itsura namin at itsura nila. Amen? There are things, mga kapatid, sa buhay natin. We have to challenge it. We have to prove, mga kapatid. Amen? Kaya nga, ito po yung bagay na ginagamit ng Lord that once we have that holy determination, for sure, malaya ka, nakikilos, anuman ang bagay na yan, wala silang ikakatisuran sa'yo. Amen? Sapagkat ikaw ay nasa gabay ng Panginoon. Amen? Nasa kamay ka ng Panginoon. Yung planong ginagawa mo, yung bagay na ginagawa mo ay ayon sa Diyos. Amen? Then, in verse 12, ipinamamanhik ko sa'yo, sabi ni Daniel, na subukin mo ang iyong mga lingkod. Amen? So, Daniel representing mga lingkod with Shadrach, Meshach, Abednego, his three friends. Sabi doon, na 10 araw at bigyan kami ng mga gulay na makain at tubig na mainom. See, mga kapatid? Gulay. Gulay. Kaya, biblical po yung gulay, mga kapatid. Iba po yung... Amen? Pag kumakain ka ng gulay lagi, iba po yung... Amen? Iba po yung texture ng skin mo, iba po yung aura ng mukha mo. Amen? Dahil ito po ay biblical. Amen? So makikita po natin mga kapatid, sana tayo. Kung magkakayoy, masdan mo ang aming mga mukha sa harap mo. Tingnan mo mga kapatid. This is a challenge mga kapatid. Ipoprove ni Daniel, ipoprove ng apat na anak ng Diyos, ang bagay na mula sa Diyos. Amen? Dahil sila po ay may holy determination, mayroon po silang lakas loob na magsabi, sige, nasa katotohanan kami, tignan mo at pagmasdan mo ang mangyayari sa buhay namin. Ito, at ang mukha ng mga binata na nagsisikain ang pagkain ng hari. Amen? At ayon sa iyong makikita ay gawin mo sa iyong mga lingkod. See, mga kapatid? Sige, kung mapatunayan mong walang difference, hindi ka lulugod-lugod, marahil eh, kami yung maputla, sila yung pula, at hindi kami pasado. Ikaw bahala doon, basta 10 days gagawin mo ito sa buhay namin, at kung makikita mo yung kaaya-aya, ay sabihin mo kung sino yung mas papanigan mo doon sa kinakain namin o yung kinakain nila. Amen? So nangyari mga kapatid, at ayon sa iyong makikita ay gawin mo sa iyong mga lingkod. Sa 14, at sa gayoy, dininig niya sila sa bagay na ito at sinubok niya sila sa 10 araw. Amen? 10 araw na sinubok po sila. Amen? Then later on, at sa katapusan ng 10 araw, ay napakitan lalong maganda ang kanila mga mukha. Yung mga kapatid, sino pong kumakain ng gulay? Praise the Lord. No wonder, mga kapatid, ang gugwapo nyo, ang gaganda ninyo. Amen? Praise the Lord. Katapusan ng 10 araw ay napakitang lalong maganda ang kanilang mga mukha at sila'y lalong mataba sa laman kaysa lahat na binata na nagsisikain ang pagkain ng hari. Amen? Mukhang parang meron kong nakikitang hindi kumakain ng gulay dito. Panay-brusted lang.
Amen. Ikumpara nyo mga kapatid, ang kumakain na ng roasted araw-araw at nakagulay araw-araw. Amen? Praise the Lord. Amen? Iyon po, sa gayoy, inalis ng katiwala ang kanilang pagkain. Tingnan nyo mga kapatid, ito yung miracle ng Lord. Amen? Sa gayoy, inalis ng katiwala ang kanilang pagkain at ang alak na kanilang inumin at binigyan sila ng mga gulay. Sinong nanaig, mga kapatid? Wala, mayroon bang imposible sa Diyos, mga kapatid? Pupunta ako ng Saudi Arabia, bawal yung aking faith eh. No, Lord. Gagawin mo ako, Lord God, doon na daluyan ang pagpapala mo. Amen? Hindi. Lord, kumpanya ko. Naku, ang haba ng kanyang balbas, Lord. Ang aking amo. Lord, gagamitin mo ako sa kanya. Amen? Ganito po yung faith, mga kapatid, sa buhay natin. Amen? Tatayo tayo sa ating pananampalataya. Huwag mong titignan with your own physical eyes. Pero tignan mo kung ano yung pinapakita ng Lord sa iyo spiritually. Amen? When you stand in your faith, ipapakita ng Panginoon walang imposible. Talagang buong-buo yung desisyon. Buong-buo kang haharap. Amen? Walang mangyayari sa iyo kundi ikaw ay pagpapalain pa. Amen? Di ba mga kapatid? Nung kami po ay nagkaroon ng Bible study doon sa aming bilya, kami po ay kinumpronta ng mga mahabang balbas. Amen? At ang expectation ng lahat ay patatawag ako sa company para marahil ay hindi ko alam kung anong gagawin. Pero nanatili po tayo sa ating pananampalataya. Ano ang ginawa ng management, mga kapatid? Hindi po sila nagsalita laban sa pananampalataya natin. Amen? And yet, anong sinabi nila? We love you and we support you. Amen? Yun yung mga kapatid, ang himala ng Lord sa buhay natin kung tayo sa ating pananampalataya. Amen? Like Daniel, tumayo siya. Amen? Kung ano yung gagawin ng Lord, bahala na si Lord. Amen? Basta ang mahalaga, ikaw ay tatayo at susunod sa Panginoon. Amen? Hindi mo nagawa yung gagawin ng Lord. Ang ipinapagawa ng Lord sa iyo, tumayo ka sa iyong pananampalataya at sumunod ka sa pinapagawa ng Lord. That's it. Amen? Yun lang, mga kapatid. Yun lang po yung gagawin natin. Amen? O, ano bang nangyari? Napalitan. Amen? Napalitan. Napalitan po yung ginagawa doon sa kaharian. O sige, hindi ko na kayo pakakainin ng pagkain sa hari. Yung pagkain nyo na dahil nakikita sa mga mukha ninyo, ang lulusog ninyo at ang gagwapo ninyo, very pleasing kayo. Amen? Ito po yung nakita, patunay mga kapatid. 10 araw pa lamang yan. Amen? 10 araw pa lamang yan na sumusunod ka sa Diyos. 10 araw pa lamang yan na kumakain ka ng hain ng Diyos. Eh, mas more pa kaya kung araw-araw kang kumakain ng hain ng Diyos. Amen? Di lalo ka na magiging kamukha ng Diyos. Amen? Praise the Lord. Kaya makikita mo mga kapatid, ito po yung ebidensya, ito po yung masasabi ko as proof, mga kapatid. Nung tayo po hindi pa mananampalataya, at naging mananampalataya ka, kumakain ka na ngayon ng mga hain ng Diyos. Amen? Yung mga finifeed ng Lord, salita niya. Amen? Iba na ngayon ang magiging aura mo. Iba na ngayon ang magiging mukha mo. Bakit? Kasi napapalitan yung puso mo. Amen? The conviction on the inside will always show up outside. Amen? Lalabas yan, mga kapatid, kung ano yung mayroon dyan sa loob, lalabas yan. Amen? Sabi ng Matthew 12:34, the abundance of the heart, the mouth speaks. Amen? Kung anong nilalaman ng puso mo, malalaman mo rin yan, mga kapatid. Amen? Dahil lalabas at lalabas yan. Amen? Parang yung bulok. May bulok ba? Sisingaw yan. Sisingaw, hindi yan. Hindi yan, ano, hindi yan magtatagal. Amen? Kaya nga sabi ng Lord sa Matthew 10:26, walang sikretong hindi nabubunyag. Amen? Bakit? Ilalabas ng Lord yan, mga kapatid. Amen? Sabi ng 2 Corinthians 4:5, walang, 1 Corinthians 4:5, walang,
Walang lihim na hindi dinala sa liwanag. Amen? Yan ang buhay, bubunyag, ilalabas. Amen? Kaya nga, wala na yung lihim-lihim sa buhay ng mga Kristiyano. Amen? Ang ating mga buhay ay open book. Amen? Bukas ang ating buhay. Amen? Walang taguhan. Amen? Everything will be exposed because ito po yung testimony na mangyayari sa buhay natin. Ito yung noon na buhay ko, ito na ngayon. Amen? Mga kapatid, marami pong, kung noon, mga kapatid, pwede mong sabihin, yung noon na buhay ko, parang kahiyahiya. Amen? Kahiyahiya. Pero ang nais ng Panginoon ngayon, at present time na binago ka ng Panginoon, ito na yung pleasing sa Lord. Gagamitin ng Lord yan sa buhay mo. Lord, salamat. Ito na yung binago mong buhay sa buhay ko. Amen? Bago ng pagkatao ko, Lord, dati, pangit ko noon. Pangit na yung puso ko, pangit pa yung itsura ko, pero Lord, salamat. Amen? Binago mo yung puso ko, kaya ang lumalabas ngayon ay bago na rin. Amen? Isang gwapong Kuya Arnel. Amen? Dati ay, hindi ko alam kung ano yung itsura mo, Kuya Arnel, pero for sure, pangit ka noon. Pero ngayon, gwapo ka. Amen? Ay, dahil alam ko na Kristiyano ka. Amen? Dahil ikaw ay kumakain na ngayon ng hain ng Panginoon. Kumakain ka na ng gulay. Kumakain ka na ng salita ng Diyos. Amen? Hindi ka kumakain ng mga defilement. Amen? Yung mga disrespectful, dishonoring the Lord na bagay. Tinan nyo mga kapatid, yung mga disrespectful. Amen? Dishonoring. Amen? Ano po yung mga bagay na yung mga kapatid? Po natin sa kabilang dako ng buhay natin, ano po yon? Alak. Ano po yon? Ano po yung kinakain natin? Yung mga half cook, yung mga hindi na kuminsan hindi na niluto, basta lamang mayroong pulutan. Sige. Amen. Lamon. Sige. Amen. Alam niyo mga kapatid, take note. May mga bagay na na-disrespect natin ang Diyos sa mga ginagawa natin. Amen. Ito na ngayon yung gustong baguhin ng Lord sa buhay natin. Amen? Tayo na ngayon ay kumain ng mga pagkain ng Diyos. Amen? Pagkain, hain ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita, mga kapatid, tayo po'y nabubusog. Amen? Kahit hindi ka kumain ng 10 days. Amen? 10 days pa lamang yan, mga kapatid. Nagkaroon na ng iba yung mukha, itsura ng mukha. Eh, how much more kung palagian ka na nasa gawain ng Panginoon? Amen? Sino po yung nagsisigasig na araw-araw, gabi-gabi ay kasama niya ang Diyos? Amen? Grabe mga kapatid. Amen? Kung palagi ang kanyaan mga kapatid, iba na talaga. Amen? Iba talaga ang magiging aura mo. Iba na talaga ang magiging puso mo. Iba na talaga ang magiging buhay mo. Amen? Ito po yung sinasabi ng Panginoon. When you have that holy determination, mayroon kang guts to prove. Amen? Sige. Malaya ka, nasubukan ako. Amen? Malaya kang pagmasdan ako. Malaya kang subaybayan ako. Amen? Kung mayroong makikita na mali sa buhay ko, sabihin mo. Amen? Mayroong kang lakas loob. Amen? Na magsalita sapagkat ikaw ay nasa gabay ng Panginoon. Amen? Nasa pangangalaga ka ng banal na Espiritu ng Diyos. Amen? Kaya ka nakakapagsalita ng ganoon. Like Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, mga kapatid, tumayo sila. Amen? Because they have decided with the Lord na ito po yung mangyayari. Sige, tumayo sila. Amen? Let these people prove na ang ating pinaglilingkuran ng Diyos ay buhay. Amen? Ito po yung itinakda o ipinasya ng apat na anak ng Diyos. Sila po ay tumayo, mga kapatid. Amen? So, ano pong nakita, mga kapatid? Nakita po yung ilaw sa kanila. Amen? Nakita po yung resulta. Amen? Nakita po yung resulta, mga kapatid. Kaya nais ang Lord sa buhay natin, mga kapatid, hindi natin tinatago, mga kapatid, kundi naglalantad tayo. Nilalantad natin ang ating pagkamakadiyos. Amen? Nilalantad natin ang pagiging anak tayo ng Diyos. Amen? Bilang lingkod ng Diyos, bilang servant of God, bilang children of God, maglantad tayo, huwag tayo magtago, mga kapatid. Amen? Tumayo tayo sa ating pananampalataya.
Alam niyo mga Kristiyano nagtatago ayaw ma-expose? Mayroon pong tinatago yan. Amen? Alam niyo ang tunay na buhay na totoong Kristiyano mga kapatid, lantad yung buhay mo. Kung mayroon kang makita sa akin, sige, hihingi ako ng sorry sa'yo, magpapakumbaba ako, itutuwid ko yung buhay ko sa pangalan ng Panginoon. Amen? Ito po yung buhay ng totoong lumalakad ayon sa Panginoon. Amen? Huwag po tayo magtatago-tago, mga kapatid. Amen? Nais ang Panginoon na ikaw ay maikurek. Amen? Nais ang Panginoon na ikaw ay maituwid. Amen? Ito po yung layunin ng Lord, mga kapatid, sa buhay natin. Ang salita niya, ang pinaka-basic na layunin niyan ay para mabago tayo, mga kapatid. Amen? Yun po yung basic na layunin ng Biblia, mga kapatid, sa buhay natin. Yung mabago tayo. Yung ito ka, i-expose ka ng Lord. Ito ngayon yung katotohanan na gagawin mo. Pag ginawa mo yung sinasabi ng Lord, then yung mga kalukuhan mo, yung mga kalikuan mo, maitutuwid. Amen? Kaya nga magkakaroon ka ng bagong buhay. Amen? Yung luma, makikita mo yung luma doon, ito ngayon yung bago. Amen? At yung bago na isang Lord yan, na ihayag mo yan. Ilantad mo yan. I-testify mo yan. Ibahagi mo yan. Iproklamo mo yan. At yan ay ilantad mo sa mga tao upang makilala ang Panginoon. Hindi ka makikilala, kundi makikilala ang Panginoon sa buhay mo. Amen? Magkakaroon tayo ng holy determination when you are determined spiritually, mga kapatid, like David, magkaroon tayo ng determination spiritually or holy determination para sa ganun malakas ang loob natin, mga kapatid, na lumakad. Amen? Lalakad ka. Dahil alam mo na yung paglakad mo ay ayon sa Diyos, so, maglalantad ka. Di ba? Tingnan nyo yung mga nahihiya, mga kapatid. Paano ako pupunta sa Kanya? Ako nga. Di ba? Kuminsan. Kung nagpapakumbaba lang tayo, mga kapatid, makikita po natin ang sarili natin. Amen? May sitwasyon. Then, magre-reflect ka agad yun sa buhay mo. Amen? Pero nandoon yung kababaan mo ng loob at handa kang maituwid ng Panginoon, magpapakumbaba ka. Hingi ka ng sorry sa Lord, hingi ka ng tawad sa Panginoon, at itutuwid mo yung sarili mo. Amen? Dahil binigyan ka na ng Lord ng instruction kung ano yung gagawin mo. Amen? After that, mga kapatid, pagkatapos nito, na nilantad ni Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, kung ano yung pagiging anak sila ng Diyos, nakita sa kanila, mga kapatid, na patunayan, 10 araw pa lamang yan, mga kapatid, pinatunayan na ng Diyos kung sino sila sa harapan ng Diyos, kung ano yung pinaglalaban nila, kung sino yung pinaglilingkuran nila na buhay na Diyos, nakita yon, mga kapatid. Amen? At binago yung mga patakaran alang-alang lang sa kanila sapagkat yan po ay pinatunayan. After that, mga kapatid, tayo po ay ipoprosper ng Lord. Amen? Ipopromote tayo ng Lord. Bakit? Kasi sumunod ka doon pa lamang sa iyong desisyon ay banal na desisyon. Amen? Si Lord po yung nagbasbas, si Lord po yung nag-approve. And then, yung pagkatapos mo ngayon na in-approve ng Lord biblically, spiritually, ikaw ngayon ay lumantad. Amen? Nagpakilala na ang iyong sinasamba ay buhay na Diyos, na ang Diyos mo ay walang imposible sa Kanya, lahat yan ay kaya niyang ituwid, kaya niyang baguhin. Amen? At walang imposible sa Kanya. After that, mga kapatid, ipropromote ka ng Lord. God will prosper you. In verse 21, ipinakita ng Lord yan, mga kapatid, kung paano sila nagprosper. And Daniel continued even unto the first year of King Cyrus. Diba, mga kapatid? Even after the kingship of Nebuchadnezzar, still he continued for another year for King Cyrus, mga kapatid, because of the favor of God for his life. Amen? Tingnan niyo, mga kapatid, yung nakikita natin. Hindi mo malilimitaan ang favor ng Lord sa buhay mo kung ikaw ay sumusunod. Amen? Ang blessing ng Lord ay overflowing lagi yan sa buhay natin kung ikaw ay sumusunod sa Diyos. Amen? Ito po yung nais ng Lord sa buhay natin. Na tayo po ay magkaroon ng tamang desisyon na kung saan si Lord ang mananaig sa buhay natin. After that, ikaw ay lalantad para ipakilala mo ang Diyos kung paano ka binago, kung paano ka in-approve, kung paano ka then ipapakita mo, ipapakilala mo ang Diyos na buhay sa buhay mo.
Pagkatapos niyo mga kapatid, tuloy-tuloy po yung pagpapala ng Lord sa buhay natin. Amen? Tuloy-tuloy pong ipopromote tayo, tuloy-tuloy po yung favor ng Lord sa buhay natin. God will always prosper us. Amen? Sapagkat ito po yung plano ng Lord. Sabi ng Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you, to give you hope and future." Mga kapatid, ito po yung end plan ng Lord sa buhay natin. The God's economy in our life. But sometimes, nadidelay yun, mga kapatid, sapagkat sa atin din. Amen? Hindi tayo sumusunod sa Diyos. Umarahil ay unos-unos lang po yung ating pagsunod sa Diyos. Umarahil ay kida-kida lang. Amen? Hindi tayo lubusan. Hindi tayo yung buong-buo na sumusunod sa Diyos. Kaya hindi natin talaga nararanasan ang prosperity. Hindi natin nararanasan talaga yung overflowing na blessing ng Lord sa buhay natin. Amen? Which is really true, mga kapatid, na talagang ipapakita ng Lord yan. Yung favor niya, yung blessing niya, yung kindness niya sa buhay natin, sa madaling salita, yung biyaya niya ay nariyan sa buhay natin. Sapagkat, mga kapatid, as you walk with the Lord, nandoon palagi yung kanyang grace, yung biyaya niya, mga kapatid. Sapagkat, sabi ng 2 Corinthians 9:12 or 12:9, ang kanyang grace ay sufficient para sa atin, lagi. Ang biyaya niya ay sapat para sa atin. Amen? Kahit maging sa kahinaan natin, mga kapatid, yan ay kinukonvert ng Lord para maging strength niyan sa buhay natin. Amen? Nagiging blessing niyan sa buhay natin. Kaya sa buhay natin, mga kapatid, make sure na ang ating buhay ay kaayaya sa Diyos. Amen? Na lumalakad tayo na kasama ang Panginoon, hindi tayo nagde-decide with our own, pero nagde-decide tayo na sinisik natin ang Lord. Lord, ano pa yung decision mo? Ano po yung i-approve mo? Ito ba ay tama ang gagawin ko, Lord? Ito ba ay kalooban mo, mga kapatid? Mga kapatid, kung minsan, ina-anticipate po natin na kalooban ng Lord yung gagawin po natin. Amen? Pero ang sabi ng Lord, kagaya na nabasa natin kanina sa James 4 verses 14 and 15, kung luloobin ng Lord, ito ay mangyayari. Ito po yung katwiran natin, mga kapatid. Kung luloobin ng Lord. Amen? Hindi yung, alam mo na yung kalooban ng Lord, okay. Amen? Pero ang tanong, ito ba yung talagang plano ng Lord ngayon sa araw na ito? Ito ba yung luloobin ng Lord sa araw na ito para sa buhay mo? Amen? Ito po yung pinaka-importanteng bagay sa buhay natin. Amen? We know that lahat ng ito, itong salita ng Diyos ay kalooban ng Lord. Pero ano ba yung applicable ngayon sa araw na ito sa buhay natin? Amen? Ano ba yung luloobin ng Lord sa buhay natin sa araw na ito? Amen? Hindi natin pwedeng sabihin, bukas pupunta ako doon, bukas pupunta ako rito, bukas mababakasyon ako, bukas mapapakasal ako. Hindi. Amen? Kung luloobin ng Lord. Amen? Tinatanong natin si Lord, anak, say go, do it. Then, yun lang po yung mangyayari na gagawa ka lang. Amen? Huwag kang gagawa na wala pong approval ang Lord sa buhay mo. Amen? Pagkuha ng lisensya, ano ba ang motibo mo kung bakit ka kumukuha ng lisensya? Amen? Lord, kasi niluloob mo ito, Panginoon, sa buhay ko na ako po'y ma-extend ko po yung paglilingkod ko sa iyo sa pamamagitan ng transport. Amen? Ito po yung layunin natin, mga kapatid. Which is, pag ito po yung layunin natin, mga kapatid, lalo kang ibibless ng Lord. Kaya nga, at the end, mga kapatid, mayroon pong prosperity. The Lord will prosper you because nandoon yung holy determination, then lumantad ka, ito yung ginawa ng Lord sa buhay ko, and then the Lord will prosper you. Amen? Hindi magkukulang si Lord sa buhay natin, mga kapatid. Amen? Tuloy-tuloy yun. Pag ito po yung magiging attitude na natin, na sa bawat gagawin natin sa buhay, nariyan si Lord sa buhay natin, mga kapatid. Hindi tayo pababayaan ng Lord. Ano man yung mangyari sa buhay natin, mga kapatid, never siya magpapabaya. Amen? Kung minsan sa buhay natin nangyayari po yung parang negative. Amen? Parang hindi yata maganda. Pero hindi, mga kapatid. Amen? Alam nyo ba na tayo po ay katuwang ng Lord? Amen? Particulars tayo ng Panginoon. Particulars tayo ng kanyang suffering, mga kapatid. Amen? Pwedeng inalaw ng Lord sa iyo yun dahil alam niya na kakayanin mo. Amen? Alam niya na kakayanin mo dahil anak ka ng Diyos, inanda ka na sa anumang klaseng sitwasyon, hinanda ka ng Lord. Amen? Mayroon lang siyang gustong isave. Amen?
na isang tao marahil o dalawang tao, kung sino yan, mga kapatid, mayroon siyang gustong isave. Amen? Tingnan niyo, mga kapatid. Alam niyo po yung kwento ni Jonas? Chapter 1 to chapter 4. Amen? Ano ba ang kwento ni Jonas? Napakahalaga, mga kapatid, yung alam po natin yung mga important characters ng Bible na kung saan yung mga kwento-kwento nila, amen, ang buhay nila. At dito po tayo mapapalawak, mga kapatid. Amen? Especially, salamat sa Diyos sa kanyang proseso na nung ako'y natuturo pa sa mga bata, more on Bible stories, mga kapatid. Kwento ni Daniel, kundi ni Joseph, kundi ni Jonas, kundi ni David, kundi kwento ni... Sari-saring kwento, mga kapatid. Then, dito tayo natututo lalo, mga kapatid. Alam po natin yung mga kwento na yon, kahit saan tayo ay i-refresh ng Lord sa buhay natin. Amen? Kaya ni Jonah, mga kapatid, tumatakas siya sa panawagan ng Lord. Sabi ni Lord, get up and go to Nineveh, the city of Nineveh, the biggest city. Amen? Punta ka doon, gagamitin kita. Anong ginawa niya? Tumakas siya. Amen? Tumakas siya. Tingnan niyo, mga kapatid, tumakas siya. Pumunta sa Tarsis. Sumakay siya ng barko. Pero inayaman ng Lord, normal yung panahon nung siya ay umalis. Pero nasa kaligitnaan ng dagat, naariyan. Ano ba yung kwan na yun? Yung palabas na, yung, may palabas na ano, yung very wild po yung typhoon eh. Yung talagang ano, perfect storm, yes, perfect storm. Napanood niyo po yung parang ganun po yung sitwasyon ni Jonas. Amen? Hindi ganun na po yung nangyayari. Naisipan pa niya pumunta doon sa ilalim ng barko at natulog. Amen? Pero glory to God for the wisdom na binigay doon sa pinuno ng barko na kung saan ay sino kaya ang may bahid? Yung kasabihan noon na ano yung balat? Balat, no? Sino kaya may balat dito? Sabihin ganun, ng pinuno ng barko. Pero ano po, si Daniel po ay nagkaroon po sila ng ano ng yung ano tawag dito? Yung draw lots. Amen? So, napunta nga talaga na hinayag ng Lord na siya po yung salarin doon sa barko na yon. Siya po yung target ng Lord. Kung bakit may bagyong malakas na unusual na bagyo doon sa dagat dahil kay Jonas. Amen? Dahil sa kanya. Ito po yung nangyayari sa buhay natin, mga kapatid. There are times in our life na tayo po yung nagsasakripisyo. Alang-alang lamang sa kaligtasan ng maraming tao. Amen? Kung minsan hindi natin naunawaan ito, kung magpapakumbaba lang tayo, mga kapatid, salamat, Lord. Kasi katuwang mo. Amen? Salamat, Lord, dahil ako yung nag-sacrifice, pero maraming naligtas. Amen? Sa buhay ni Jonas, mga kapatid, siya po yung nag-sacrifice. Sabi niya, siya yung mismong nagsabi, itapon niyo ko sa barkong ito. Ilabas niyo ko. Itapon niyo ko doon sa dagat. Amen? Dahil ako yung salarin, ako po yung sanhi o layunin ng Lord kung bakit nandito po yung bagyo sa atin. Amen? Sabi niya. Tingnan niyo, mga kapatid, alam ba ni Jonas ang mangyayari? Hindi po niya alam, mga kapatid. Amen? Pero nandoon po yung humility niya, mga kapatid. Amen? Sige, Lord. Sige, mga kababayan ko o tao, sabi niya. Sige, ako na lang po yung itapon niyo para matahimik yung bagyo na yan dahil alam ko ako yung layunin. Amen? So, nung tinapon siya, bigla na lang na huminto yung bagyo. Amen? Tingnan nyo, mga kapatid, isipin nyo po, maraming sitwasyon sa buhay natin, tayo po yung nagsasakripisyo kuminsan. Bakit? Kasi alam ng Diyos na hinanda ka na niya. Kakayanin mo na yung sitwasyon. Alam mo na kasi yung magiging estilo ng proseso ng Lord sa buhay natin. Amen? Alam mo kasi na ikaw ay magpapakumbaba at pupurihin mo ang Diyos at magpapasalamat ka sa niya, Lord, salamat, ginamit mo ko sa maraming buhay. Amen? Dahil sa buhay ko, Lord, maraming ako na yung sakripisyo, ako na yung nabangga, pero marami kang niligtas na tao. Amen? Kung minsan, alam mo yung mga kapatid, kung hindi po holy determination yung pinapairal natin, mga kapatid, wala na, nagwawala ka na, Lord, bakit? Naglilingkod na nga ako. Ako yung laging natatransport. Hindi nga ako natutulog. Eh. Ganitong ginagawa ko. Eh. Tapos ganito pa. Tapos marami pa sinasabi yung mga tinatransport ko. Ang dami mo sinasabi, mga kapatid. Pero kung naunawa mo yung ikaw ay particular ng Lord. Amen?
Particular ka ng Lord. Co-laborer kung tawagin. Co-laborer ng Lord. Nauunawaan mo yung bagay na ito. Mostly, ang nire-resita ko ay, come down, humble yourself before the Lord. So, the message of the Lord, matatanggap mo. Matatanggap mo yung mensahe ng Lord kung ikaw ay nagka-come down, ay papakumbaba ka. Amen? Sa pamilya na lang, Lord, ako lang yung Kristiyano. Sila hindi mananampalataya. Bakit? Parang mas maganda yata yung buhay nila. Hindi, mga kapatid. Hindi. Huwag kayong maniwala doon. Amen? Ang buhay natin, ang tunay na buhay, ay hindi nasusukat doon sa mga materialist birthdays, kung tawagin. Hindi po, mga kapatid. Amen? Bakit? Malakay. Malakay chapter 3. Sa bandang dulo na lang tayo. 16 to 18. Amen? Huwag na natin isama yung 11 to 18, 16 to 18 na. Sure, kasi na natin. Amen? Then did that feared the Lord speak upon one another, and the Lord hearkened and heard it, and a book of remembrance was written before him. Patagalog. Si Jonas yan eh. Ayan. Then they that feared the Lord speak often one to another, and the Lord hearkened and heard it, and a book of remembrance was written before him for them that feared the Lord, and that thought upon his name, and they shall be mine, says the Lord of hosts. In that day when I make up my jewels, I will spare them. See, mga kapatid, I will spare them as a man spared his own son that served him. And verse 18, then shall you return and discern between the righteous and the wicked, between him that serve God and him that serve him not. Amen? Sa bandang dulo, mga kapatid, mapapatunayan mo yan at sila rin mapapatunayan nila. Sino sila at sino ka? Amen? Mga kapatid, huwag po natin paghinayangan yan. Amen? Akala natin parang mas maganda yata yung buhay niya. Ano bang buhay ang sinasabi natin, mga kapatid? Dahil malaki ang kinikita niya? Mas maganda ang bahay niya? Mas maganda ang kotse niya? Hindi, mga kapatid. Time will come, sabi ng Lord. You will distinguish who are you and who are them in my eyes. Amen? Before me, sabi ng Lord. Amen? Makikita mo yan. Hindi po sukatan yan, mga kapatid. Amen? Ito yung tunay na buhay na sa Panginoon. Amen? Hindi pa rin dahan-dahan ang pag-asenso, mga kapatid. Pero tamang proseso. Mayroong holy determination, mga kapatid. Amen? Ang decision mo ay banal. Amen? Very scriptural ang iyong desisyon. Amen? Nasa gabay ka ng Panginoon. Amen? Tingnan niyo, mga kapatid, ang kalagayan natin, mayroon bang totoong anak ng Diyos na pinabayaan ng Lord? Sabi ng Psalm 37 verse 25, sabi ni David, nung ako'y bata at nung ako'y tumanda, wala pa ako nakitang lingkod ng Diyos na pinabayaan ng Diyos at kanyang mga anak ay nagpapalimos. Amen? Tingnan nyo yung mga yumayaman o nagpapayaman, mga kapatid, sa kamunduan. Pansamantala lamang yan, mga kapatid. Time will come, God will prove it. Sino ka sa harapan ng Panginoon at sino sila sa harapan niya. Amen? Napakahalaga po, mga kapatid, yung katayuan natin sa Diyos. Hindi yung katayuan mo sa mundo. Amen? Yung katayuan mo sa Diyos. Amen? Maraming bagay sa buhay natin, marahil ay binabatikos tayo. Let them do it. Amen? Ayaan mo sila. Ang napakalaga mangyayari dito, ano yung sasabihin ng Lord? Ano yung katayuan mo sa Lord? Amen? Hindi yung katayuan mo sa kanila, mga kapatid. Amen? Dahil sa kanila, never mo sila mapiplease. Kahit ibigay mo pa yung buhay mo. Amen? Never, mga kapatid. Hindi mo mapiplease ang mga tao na yan. Amen? Kahit anong gawin mo, hindi mo mapiplease yan. Amen? Pero mahalaga dito, na-please mo si Lord, enough. Amen? Enough na, mga kapatid. At si Lord na ang bahala sa buhay natin. Sabi mo sa katabi mo, si Lord ang bahala sa iyo. Pag sumusunod ka sa Diyos, bahala si Lord sa buhay mo. Amen? So, magkakaroon ka ng holy determination sapagkat hindi mo desisyonal sa sarili mo, kundi dinesisyonan ng Lord yan. Ginaid ka ng Lord kung paano ka magdesisyon. Amen? And then, ang nais ng Panginoon, yung ginawa niya, ilantad mo yan. Pag nilantad mo yan, mga kapatid, natutuwa ang Diyos, ipaprosper ka niya. Amen? Bibigyan ka ng favor, ng blessing, ng kindness, madaling salita,
biyaya ng Lord ay sapat-sapat sa buhay mo. Amen? Hindi siya magkukulang sa buhay mo, mga kapatid. Amen? See, mga kapatid, yung sitwasyon lang natin, marami siguro tayong sitwasyon sa pamilya marahil yan, sa trabaho marahil yan, sa mga kaibigan natin, sa mga barkada natin, mga kapatid. Para bang, Lord, parang ako lang yung naiiba. Ako lang yung, Lord, iniiwasan nila, para bang, Lord, para bang, ano bang ginagawa nila sa akin, parang pag may mga outing sila, may mga kasiyahan sila, para bang outcasted ako, para bang hindi ako kabilang na doon, kasi pag kabilang ka doon, mag-pray ka kasi in the name of Jesus, ayaw nila marinig ang Jesus. Amen? Lumalaya sila. Amen? Marahil ganito, mga kapatid. Which is, na-experience ko rin yan, mga kapatid. Amen? Kumisan ayaw nila ako imitahin kasi pag pray ako, iba yung panalangin ng Panginoon para sa buhay natin, mga kapatid. Tinuturoan tayo. Amen? Yung panalangin natin hindi nanggagaling sa atin. Ito ay nanggagaling sa banal na Espiritu ng Diyos. Amen? Hindi yung panalangin noon, mga kapatid, na binabasa, minimemorize. Pero ngayon, mga kapatid, bilang anak ng Diyos, tayo po ay may gabay ng banal na Espiritu at siya nagtuturo, Romans 8:26. Amen? Bagamat tayo ay hindi marunong magnalangin, ang banal na Espiritu ang siya nagtuturo sa atin upang makapanalangin, mga kapatid. Amen? So, huwag po nating pairalin yung sarili natin pag tayo pinananalangin. Ayaan natin ang banal na Espiritu. Kung 2 sentences na yan, 3 sentences, enough. Kung yan lang po yung binigay ng Lord sa atin na panalangin. Hindi po sinusuka ito, uy, grabe, ang galing ng panalangin, ang haba-haba. Amen? Nabanggit na, pati Bata, Pilipinas, Saudi, lahat na. Amen? Hindi, mga kapatid. Hindi po sukatan na spirit lead yan. Hindi, mga kapatid. Ang spirit lead, ito lang yung sinabi ng banal na Espiritu sa'yo, that's it, mga kapatid. Amen? Yun lang po, mga kapatid, yung sasambitin natin. Hindi natin kukulangan, hindi natin susubrahan. Amen? Kailangan eksakto lang doon sa sinasabi ng banal na Espiritu sa atin. Amen? Kung nakakaranas ka niyan, sabi ng Romans 8:16, anak ka ng Diyos. Amen? Sabi mo sa katabi mo, anak ka ng Diyos. Praise the Lord. Amen? So, we need to decide not ourselves, but manggaling sa Lord yung ating desisyon. Amen? Tayo po ay gagamitin na ng Lord. Amen? Sasabihin ng Lord, anak, ito yun, ito yun, ito yun. Amen? Sapagkat doon, naalaman mo yung salita ng Diyos. Amen? Kumain ka ng pagkain ng Diyos. Magkakaroon ka ng angkin talino kagaya ni Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego, mga kapatid. Sila po ay mayroong angkin talino. Hindi lamang mga gagwapo, mga kapatid, mga gandang tao, mga kapatid, hindi lang. Amen? Lahat ng klaseng mga asset, mga kapatid, na kaayaya sa Diyos, nasa anak ng Diyos yan. Amen? Dahil sila sumusunod sa Diyos. Amen? Mga kapatid, hindi magkukulang si Lord. Amen? Nakakamangha ang ginagawa ng Panginoon. Kung minsan, no read, no write ka, pero bakit nakakapagsabi ka ng ganito sapagkat yun po yung gabay ng Lord sa buhay mo. Amen? Hindi, huwag po natin limitaan, mga kapatid. Ay, elementary lang ang aking inabot eh. Hindi, mga kapatid. Ay, high school lang ako eh. Ay, hindi ako nakagraduate ng college. Ay, bumagsak ako sa board exam eh. Kaya parang, ina-understimate, you're belittling yourself. No, mga kapatid. Ang anak ng Diyos ay laging nauuna. Amen? Siya ay ulo. Sabi ng Deuteronomy 28:13, siya po yung ulo, hindi buntot. Amen? Dahil hindi nagkukulang si Lord sa buhay natin. Amen? Nandiyan na yung sitwasyon, para bang masalimuot na sitwasyon na, pero payapa ka pa rin. Amen? Nandoon pa rin yung joy. Amen? Nandun pa rin yung joy, nandun pa rin yung peace. Why? Sabi ng Lord sa John 16:33, in me, you will have peace. But in this world, you will have tribulation. But cheer up, for I have overcome the world. Amen? Ito po yung mga biyaya ng Lord sa buhay natin, mga kapatid. Hindi po siya magsasawa sa buhay natin, mga kapatid. Hindi siya magkukulang. As long as ikaw ay sumusunod sa Kanya, ginagawa mo yung pinapagawa ng Lord, ayaan mo si Lord na bahala sa buhay mo. Amen? Isusustain niya yan for sure, mga kapatid. 100%. Hindi, walang labis, walang kulang yan, mga kapatid. 100%. Isusustain ng Lord ang pangangailangan natin.
Amen? Ang nais ng Lord sa buhay natin, tumayo ka sa iyong pananampalataya at sumunod ka sa Kanya. Amen? Hindi ka mapapahamak. Amen? Biro mo itong sitwasyon na ito. Kaharian na yung papasukin nila. Mapapalitan ang sistema, alang-alang na sa pabor ng Lord sa buhay nila. Amen? Dahil walang imposible kay Lord natin. Amen? Ganito po yung tumatayo tayo sa ating pananampalataya, mga kapatid. Hindi magkukulang si Lord sa buhay natin. Amen? Handa na ba tayong sumunod sa Lord? Amen? Sino po yung decided na sumunod sa Panginoon? Wala yatang kamay, ah. Yan, yung mga kamay na handa na sumunod sa Panginoon, tayo po tumayo. If you are decided to follow Jesus, come on, let us proclaim that we are decided to follow Jesus. Amen? You will have that holy determination. You will prove the works of God in your life. Amen? Na walang pag-alinlangan. And the prosperity will come after you. Because the Lord will always give you the favor, will always give you the blessing. Hindi siya magkukulang sa buhay natin. I have decided to follow Jesus. Yes, Lord. Lahat po kami dito, Panginoon, na tinataas namin ang aming kamay bilang sinasabi namin, Lord, I have decided to follow you. Sa oras na ito, Panginoon, this is our decision, this is our determination, O God. Yes, Lord. A spiritual determination, a holy determination, O God. Na ikaw, Panginoon, ang aming susunuin din. Mula sa araw na ito, Panginoon, ano man ang nakita mo, Panginoon, na bakit sa buhay namin, ano man, Panginoon, yung mga kakulangan namin, ano man, Panginoon, O God, yung mga hindi mo nagustuhan sa buhay natin, namin, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Come on, let's proclaim it. Have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. One more time, I have decided. Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. Turning back. Oh God, salamat, Panginoon, dahil binigyan mo kami, Panginoon, ng pribilehyo upang sumunod kami sa iyo, Panginoon. Binigyan mo kami, Panginoon, ng knowledge, Panginoon, ng wisdom and understanding, Lord, for us to decide, Panginoon, to follow you from today. Lord, naniniwala kami, Panginoon, na mayroon kami mga kakulangan, pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala sa iyo. Ngunit Lord, kung kami ay susunod sa iyo, Panginoon, ikaw na ang magiging bahala sa mga bawat bagay na iyan, Panginoon. Itutuwid mo kami, ikukurit mo kami, patatawarin mo kami, Panginoon, dahil Lord, nais mo, Panginoon, na oh God, gawin namin, Panginoon, yung sinasabi mo sa amin na kami sumunod sa iyo. Lord, sa oras na ito, Panginoon, tanggapin niyo ang aming desisyon, Panginoon, at buhat sa iyo na, Lord, we will decide, Panginoon, today to follow you all the way in our life. Salamat po, Panginoon, sa iyong biyaya sa araw na ito na kami, Panginoon, God, ay nakakain, Panginoon, na mga pagkain inihain mo sa buhay ng bawat sa amin. Lord, pinatunayan mo sa buhay namin na mga pagkain galing sa iyo, Panginoon, ay nakapagbibigay ng pagpapala sa buhay ng bawat isa. Kami, Panginoon, ay binibigyan mo, Panginoon, ng anyong makalangit, Panginoon. Binibigyan mo kami, Panginoon, O God, ng inner peace,
ng inner joy, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa ginagawa mo sa buhay namin. Every time, Panginoon, O God, na Ikaw, O God, ang mauuna. Ikaw, Panginoon, ang masusunod sa buhay namin, Panginoon. Lord, nararanasan po namin, Panginoon, yung kakaibang bagay sa buhay namin, Panginoon. Na Lord, Ikaw ay matataas, matadakila sa buhay namin. Lord, salamat sa bawat salita mo, Panginoon, na inihain mo sa buhay namin. Salamat, Panginoon, dahil Lord, na doon, Panginoon, yung continuous feeding mo, Panginoon. Hallelujah. No turning back, no turning back. One more time, I have decided. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. To follow Jesus, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Salamat, Lord. Dahil, Lord, kami po tinuruan mo na magdesisyon ayon sa iyo, Panginoon. Sa oras na ito, Panginoon, salamat dahil buong-buo ang aming mga puso na sumunod sa iyo, Panginoon. Lord, dahil, Panginoon, sa aming desisyon na Ikaw ang piliin namin, Panginoon, sa buhay namin. Lord, mananahan, Panginoon, ang presensya mo sa buhay namin. At masasariwa namin, Panginoon, ang piling mo sa buhay namin, Panginoon. At napakasarap, Panginoon, O God, na kasama ka sa tuwi-tuwi na sa buhay namin. Lord, salamat, Panginoon, dahil sa iyong piling, Panginoon, ay may buhay. At patuloy mo kami, Panginoon, O God, na pupuspusin, Panginoon, presensya mo upang, Panginoon, makasunod kami sa iyo, Panginoon. At, Lord, decision mo lagi, Panginoon, ang mangingibabaw sa buhay namin. Lord, salamat po, Panginoon, dahil ang aming pagsunod ay laging mangingibabaw sapagkat Ikaw ay kasama namin, Panginoon, sa magitan ng piling mo, sa magitan, Panginoon, ng presensya mo. Salamat po, Panginoon. Piling mo'y may sigla, puso ko'y lumalakas kapag sa piling ka. Diyos na ko'y iyong-iyong, ang puso ko'y baguhin mo pagkat ako'y luha sa piling mo. Sa piling mo'y may mo'y may sigla, ang puso ko'y lumalakas kapag sa piling ka. O Diyos, ako'y iyong-iyong, ang puso ko'y baguhin mo hasta't ako'y uhaw sa piling mo. Na sa piling mo, Panginoon, O God, ay matamasan namin, Panginoon, ang tunay na kapayapaan. Sa piling mo, Panginoon, ay matamasan namin, Panginoon, ang tunay na tagumpay sa buhay namin. Lord, salamat, Panginoon, sa napakagandang araw na ginawa mo sa buhay namin. Salamat sa banal mong salita, Panginoon, na kami tinuruan mo, Panginoon, na mamalagi sa piling mo, mamalagi, Panginoon, sa kalooban mo, Panginoon, at patuloy kang manaig, Panginoon, sa buhay namin. Kaya mo, O Diyos, ng araw na ito ay araw na kung saan, Panginoon, Ikaw ay manaluwalhati sa buhay namin. Ikaw ay madakila. Ikaw ay mapasalamatan ng aming mga buhay, Panginoon. Salamat mo, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa bawat ipinaranas mo sa buhay ng bawat isa amin. Salamat sa banal mong salita, sa bawat mensahe mo, Panginoon, sa bawat pangungusap mo sa amin, sa bawat, Panginoon, inihain mo, Panginoon, na pagkain sa buhay namin. Sa bawat, O God, kinakain namin, Panginoon, O God, na inihain mo. Salamat po, Panginoon, sa
sapagkat Lord, patuloy mo kami binabago. Patuloy mo kami Panginoon God. Ginagawang kaya-aya sa iyong harapan. Sa piling mo, sa piling mo'y may buhay, sa piling mo'y may sigla. Ang puso ko'y lumalakas, tapat sa piling ka. O Diyos, ako'y iyong iyo, ang puso ko'y baguhin mo, pagkatakoy. Uhaw kami sa iyong presensya, Panginoon. Uhaw kami maranasan ka, Panginoon. Uhaw kami, Panginoon, na maranasan ang iyong dakilang, Lord, kapangyarihan sa buhay namin. Uhaw kami, Panginoon, O God, na Lord, maranasan ang bawat hakbang mo sa buhay namin. Uhaw kami, Panginoon, O God, sa bawat salita mo. Uhaw kami, Panginoon, sa bawat, Lord, pagkain na inihain mo sa buhay namin. Ayaw mo, Panginoon, O God, na maging kauhawan namin, Panginoon, ang banal mong Espiritu. Maging kaunahawan namin, Panginoon, ang banal mong salita. Ayaw mo, Panginoon, ang lahat ng ito, Panginoon, O God, ay maging kauhawan namin sa iyo, Panginoon. Na Lord, tunay nga, Panginoon, kung wala ka sa buhay namin, hindi namin kayang mabuhay, Panginoon, O God. Lord, kauhawan namin, Panginoon, na maging kasama ka lagi sa buhay namin. Kauhawan namin, Panginoon, O God, na Ikaw ang kalakasan namin. Kauhawan namin, Panginoon, na Ikaw palagi ang kasama namin. You alone are my heart, desire and long to worship You. You alone. You alone are my shield, for You alone may my spirit yield. You alone are my heart, desire and I long to worship You. You alone. You alone are my strength, my shield. For You alone may my spirit yield. You alone are my
desire and I long to worship you alone. You alone are my strength, my shield. For you alone may my spirit yield. You alone are my heart, desire and I long to worship you. And I long to worship you. Oh, I long to worship the Lord. We are long to worship you, Lord. We are long for your presence, oh God. We are long to praise your name. We are long to worship your name, oh God. Hallelujah. And I long to worship you. Who are long to worship the Lord. To worship you. Who are long to worship him. Him. We are long to worship you, Lord. We are long to worship you. We are long to experience your presence, Lord. We are long, oh God, to feel your power, oh Lord Jesus. We are long to feel your anointing, oh God. We are long, oh God, to praise your name. We are long, oh God, to exalt your name. To worship you. You alone, and I long to worship you, and I long to worship you, you alone, to worship you, you alone. You alone, to worship you. You alone, to worship you. We alone. Yes, Lord. We alone, oh God. Oh, hallelujah, Lord. We are long, oh God. Experience your strength, oh Lord. We are alone, oh Lord Jesus, to worship you. We are alone, oh God. We are alone, oh Lord Jesus, to praise your name. Oh, to worship your name, oh God. Oh, to experience your presence, oh Lord. Oh, Lord, hallelujah, oh God. Oh, hallelujah. Oh, you alone. We are long to worship you. We are long to worship you, O God. We are long, O God, to glorify your name. We are long, O God, to encounter you, Father God. Hallelujah. Oh, oh, hallelujah. Oh, hallelujah. It is our longing, Lord, to be in your presence, O Lord. This is our longing, Lord, to experience your power, to experience your blessing, to experience your anointing, O God. Hallelujah. We are long, O Lord Jesus. Oh, hallelujah. Let it be, Panginoon. Let it be, Lord. Oh, hallelujah. The Lord maranasan ng bawat isa, Panginoon, oh God, as we are long, oh Lord Jesus, oh God. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Salamat, oh God. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
and we give you back all the glory, all the honor, all the thanksgiving, all the praise to your holy name alone, Jesus. Hallelujah. And all the people of God will say, Amen.